tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Hello? Okay, so meron palang nag-aabang ng kwento na Mahiwagang Burnay. Kasi po hindi ako nagbabasa ng kwento na Mahiwagang Burnay eh. So to Zoltrack, I think this is not yet your story. Oo. So feeling ko lang, skinim ko through it, parang hindi eh. But anyways, baka bukas, huwag ka na magalit. Hindi kasi ganito po para sa hindi po nakakaalam. How it works dito po sa Kumikinang na Tambalan. So we don't read the story, yung kwento na Mahiwagang Burnay in advance. So kung minsan hindi pala nakapag-send yung writer, biglang wala, 'di ba? Or kaya hindi namin masagot yung tanong na kung kailan i-ere ang isang story kasi hindi namin alam kung kailan. Kasi mababasa lang namin siya on the spot. Ito na yun. Ganito mismo. Kaya nga 'di ba minsan bago ko mabuksan, hindi pa nag-o-open. hindi pa ako nag-o-open kasi nagahang o kaya malabo mata ko. Ganun po siya ka-live. Yan, kasi live yung show. So ngayon, skimming through it, I know parang nag-expect ka, pero hindi ko sure kung kwento mo to kasi ang title ay Papa. So parang hindi ikaw to kasi ito na. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Jay, 9 years ng OFW sa Taiwan. Araw-araw po akong nanonood sa inyo sa YouTube. Sa totoo lang, hindi ko na maalala kung kailan ako huling tumawa ng totoo o naging ganap na masaya kaya naisipan kong sumulat sa inyo. Baka sakaling sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kwento ko, gumaan ng konti ang bigat ng dibdib ko. Panganay po ako sa 3 magkakapatid. Bata pa lang, nakatatak na sa isip ko na ako na ang aasahan ng pamilya. Lalong-lalo na ng mga magulang ko. Mahirap ang naging buhay namin kaya maaga kong natanggap ang responsibilidad na yon. Nung nakaraang taon, may isang pangyayaring hindi ko inaasahan. Habang nasa trabaho ako, biglang nag-message si Mama na nanghihina si Papa at kailangan dalhin sa ospital. Inisip ko pa nung una na baka arte lang. Kilala ko kasi si Papa bilang matatag at hindi madaling magpakita ng kahinaan. Malakas si Papa at hindi basta-bastang kinugupo ng sakit. Gayunpaman, pinadala ko siya sa ospital. Akala ko naman simpleng karamdaman lang kaya nagulat ako nang ma-confine. Kinailangan kong manghiram ng pera sa supervisor ko dahil maliit lang naman ang sweldo ko at may mga utang pa akong binabayaran. Habang nasa ospital, naka-video call ko si Papa. Nagsimula na siyang maghabilin kaya hindi ko siya matingnan sa mata. Biniro ko na lang at sinabing magpagaling siya. Pero sa halip na gumaling, kinailangan siyang ilipat sa mas malaking ospital. Kinailangan niyang sumailalim sa sunod-sunod na tests at ilipat na siya sa ICU. Kaya nagsimula na akong mag-alala. Kinabukasan, binawian ng buhay si Papa. Napakasakit. Nakauwi naman ako ng Pilipinas pero isang araw na lang bago siya ilibing. Hindi ako umiyak. Pinilit kong maging matatag para kay Mama at sa mga kapatid ko. Bilang panganay, pakiramdam ko hindi ako pwedeng magpakita ng kahinaan dahil sa akin humuhugot ng lakas ang pamilya ko.
Pagbalik ko ng Taiwan, doon ako bumagsak. Doon ko naramdaman ang matinding sakit. Sa sobrang lungkot, hindi ako makatulog. Hindi ako makapag-focus sa trabaho. Balik-balik ako sa klinik. Parang lahat ng sakit na nakatago sa katawan ko, sabay-sabay sumabog. Totoo pala na kapag nawalan ka ng mahal sa buhay, hindi nawawala ang sakit. Hindi ka naman talaga sa totoo lang nakaka-move on. Natututo ka lang na mabuhay nang wala sila. Pero yung sakit, nakabaon yon sa puso mo. Parang tinik na hindi maalis. Paminsan-minsan inaatake pa din ako ng anxiety. Patuloy ko po itong nilalabanan sa pamamagitan ng dasal at pag-aalaga sa sarili. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko and more power sa inyong programa. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jay. Jay! Isang maigpik na yakap sa'yo. Hi, Jay. Alam mo yung sinabi niya na hindi ka naman talaga totally nakaka-move on. You just learn to adjust your life, yung lifestyle mo, yung galawan mo nang wala sila. Kaya hindi mo pwede sabihin talaga sa isang tao na okay lang yan, nasa langit na siya, mas masaya na siya. Alam mo, pwede mo sabihin yan doon sa mga taong talagang, papunta na sa langit yung conviction nila at mga belief system nila, ganyan. Pwede nila maintindihan yun eh. Pero para sa mga tulad ko na normal na nila lang, na nagkakasala at nagtatampo kay Lord kung bakit kahit kailan hindi ako naging Disney princess but warrior ako. 'Di ba? It's normal for you to feel na ang sama sa kalooban. At hindi mo pwedeng sabihin na dapat maging masaya tayo. Pwede mo sabihin pero hindi lahat maiintindihan 'yon na dapat maging masaya na tayo kasi wala na siyang problema, ganyan. Para sa mga tao, totoo naman, wala nang problema yung pumanaw. Pero tayo mga naiwan, tayo na problema. Kasi masakit 'yun eh. Okay na kailangan mo i-acknowledge yung pain kasi Correct. naalala ko lang nung first time ko na mag-service sa patay. No. 'Di ba? Yung binibiro Ay, lang. oo, nakita ko. Binibiro lang natin ko dati 'yun na nag-host kami lamang. Correct. Lagi namin sinasabi yun eh. Kunin nyo kami host. Kahit in-host namin. Lamay, blibing, pasyam. Hindi, joke lang naman yun. Ayaw naman namin. Pero, binigay sa akin. Binigay kay Jegs. Malay mo, siya na po ang na lamay host. So, Hashtag lamay host. So pag nandoon ka sa harap ng mga nagdadalamhati, ramdam mo talaga yung bigat ng so dapat i-acknowledge mo. Hindi mo pwedeng sabihin okay lang yan. Oo, correct. Hindi eh. Baka parang katulad talaga, ang pinaka perfect example yan is katulad ng nahulog ka sa hagdan, nabangasan ka, napilayan ka, tas sasabihin sa'yo, okay lang yan. Paano naging okay? Yung totoo. 'Di ba? So it's not okay. And time will tell kung kailan talaga. And yung sinabi nga niya na dadating na lang talaga yung panahon na mag-a-adjust ka na lang na wala sila. Yun na lang. Pero hindi ka naman masasabi mong totally tinanggap mo na move on. It's a normal trait of a human being. Well, sa akin isa sa mga sinabi ko lang doon na masasaktan talaga tayo kasi hindi na natin makakasama eh. Hindi, correct ka. Tayo talagang mga naiwan yung masakit talaga ito so, para sa atin. Ang isa na lang sa panghahawakan natin yung memories. Ano ba yung ginawa na sa buhay natin, na masaya tayo. Yun na lang yung panghawakan natin kasi masakit din talaga. Correct. At hindi talaga siya madali. Kaya sa mga taong mahilig na okay lang yan. Okay lang yan. O kaya hindi okay. Natandaan ko dati yung nanay ko nung nagkasakit yung kapatid ko. Tapos medyo matindi naging sakit ng kapatid ko. Sumama talaga yung loob niya nung may nagsabi sa kanya nun eh, na okay lang yan, will yan ni Lord. Madaling sabihin. Totoo naman lahat will ni Lord eh. Pero para sa taong namatayan, o kaya nasa bingit ng kamatayan, o kaya may matindi at malubhang sakit, mahirap tanggapin mo yung sabihan ka ng will ito ni Lord. 'Di ba? Eventually kasi through time, magigets mo na, okay, kaya pala nangyari kasi nga will ni Lord. Pero pag nandun ka sa at the moment, hindi talaga
hindi talaga ganon. Oo. 'Di ba? But we can only pray, 'di ba, na dumating yung panahon na makapag na talaga, yung ayos lang talaga tayo. Pero alam ko na paminsan-minsan may pitik pa rin yan. Correct. Oo. May maalala ka, may makikita ka na. Alam mo, yung tatay ko, hindi naman ako, wala naman na yung parang yung kalungkutan na matindi, ganyan. Pero kapag May time na bigla mag-i-snap ka. Oo, no? mag-snap. Lalong-lalo na pag nakakita ko ng mga kamukha niya. Yes, oo. 'Di ba, na parang okay, bigla ko siyang maaalala. Pero Oo. hindi na rin ganun kasakit. Correct. Hindi Sa na. edad namin na 28, kuminsan medyo Huwag ka naman, 29. Ay, okay. 29! Nag-i-snap din yung memories. What correct. if sana, paano kaya kung nandito pa sila ngayon? Siguro mas masaya sila kasi maita-travel mo sila, Oo. kasama sa travel. Pero Correct. it is what it is. Eh. Ganun talaga siya. Hindi po siya madali at hindi namin sinasabing okay lang. Oo. Kanya-kanya tayong timing, parang heartbreak. Kanya-kanya tayo ng timing kung kailan natin talagang tuluyan na makakalimutan yung tao or makakamove Si forward. Nicole, yung broken heart niya na kay Christopher. Oh, di 'di ba? Okay na. Alam mo, there was a time before na kapag ka tinatanong ako kung babalik pa ba siya, yung puso ko parang sinusuntok, tapos yung throat ko parang sinasakal. Ang daming feelings ni Nicole. Sinong Nicole to na nakakaramdam ng ganun? Na parang Sino yun sinuntok. sa inyo? Ewan ko. The victim. The pa-victim Nicole Yala. There was a time na ganun kasi parang nalulungkot ako na, babalik pa ba? Or yung mga taong mangungulit na, ibalik na or kung ganyan. Pero ngayon hindi na siya talaga masakit eh. Kung bumalik man, which we don't know, edi thank you Lord. Kung hindi, thank you Lord din. 'Di ba? So, ganun talaga. Dadating yung panahon na kahit gaano kasi sakit, 'di ba, parang sugat, maglalangib din. Tama. And in time, 'di ba, pag hindi mo kinutkot ng maaga, 'di ba? Gagaling din 'yan eh. May scar, pero gagaling din. Tayo po yung mag-a-adjust sa kung ano mang binibigay ng sitwasyon sa atin. Hindi yung sitwasyon mag-a-adjust para sa atin. True. Kasi hindi tayo makaka-move on pag ganun. So eventually, tanggapin natin kung ano na yung mga nangyayari. Oo. And tsaka again, iba-iba yung iba-iba yung proseso ng pag-heal ng isang tao. Merong mga madali, meron talagang sobrang tagal. Correct. Oo. Kasi hindi natin sila masisi sa ganun na eksena nila. Yun sila eh. Oo. 'Di ba? Hindi madali para sa kanila. Correct. Sabi nung isa dito, bakit ganon? More than 2 decades na sa radyo pero 29 pa rin si DJ Nicole. Huwag kang magulo. Gusto kong maging 29. Diba? Nakakalurk eh. Pero on another note, ito, tanong ko to, base sa pag-aaral mo, Jegs, or kasi iba-iba yung opinion or studies or whatever tungkol sa mga kapag ka yumao na. Sabi daw nila, kapag ka ang isang tao ay yumao na, hindi na daw niya kilala yung mga iniwan niya. Kasi we become they. Ayoko pa po ng we. Di ba? Ayoko pa pong sumama, Lord. Di ba? They become angels. So parang wala nang parang natigil na yun sa world. Kasi yung mga iba naman, ang sinasabi nila, nagparamdam pa sa akin si Lola. Or, kasi recently meron nagkwento sa akin ng ganyan eh. Pagka ganyan daw na nagparamdam, hindi daw yun yung Lola mo. Parang familiar spirit. So baka hindi from God. Pero we respect yung mga ganyan kasi yun yung personal experience nila eh. Hindi Correct, mo pwedeng correct. sabihin Hindi mo pwedeng sabihin, hindi mo Lola yan. Kasi siya yung naka-experience eh. Kung kamoy naman nun talaga ng Lola niya, yung amoy ng perfume, di ba? yun yung reality niya eh. Correct. So, pero ang sinasabi lang kasi din sa Bible na, halimbawa, yung mag-asawa, pag nawala na tayo dito, kung magkikita-kita na tayo dun sa langit, hindi na kayo mag-asawa. Pero you know it, kasi wala na ngayong feelings eh. Wala na yung emosyon na etong nararamdaman nating mga tao. May mga iba ay nalulungkot, hindi na tayo mag-asawa. Correct. Pero walang nakakaalam eh. Actually, sa totoo, walang nakakaalam. Nagbabase lang din tayo sa mga sinabi or inaral or ganyan. Pero wala naman talaga din nakakaalam kasi kung magiging angel, wala naman sinasabi niyan sa Bible. Pero sinasabi lang sa Bible na mas higher tayo kaysa sa mga angels. Kasi tayo yung magja-judge sa mga angels. Wala pala yung angels. Totoo yan, Wala pala kay angels eh. Kaya di ba kaya nagrebelde nga yung si Lucifer. kasi grabe yung pagmamahal ni Lord ng Diyos sa atin eh. Tao lang yan. Bakit kami matagal na kami dito? So parang ganun nangyari. Ayan. So imagine mo ikaw yung magja-judge sa mga angels. Correct. Judger pa naman ako.
Hindi ko Lord, hindi ko bakit yung pakpak? Oo. Ay, hindi pantay. Hindi ka masyadong makinang. Angel ka pa namang maituring. Pero Lord, hindi ko sinasabing gusto ko na maging judger ng angels, ha? I want to live a long life for my kids and my husband. Ganon, di ba? But nobody really knows. Wala Siguro nakakaalam. kung meron man lang comfort, kasi natandaan ko nung namatay yung tatay ko, kung meron lang comfort talaga is that wala na talaga silang problema. Oo. Hindi na talaga. Kaya nga 'di ba, whenever we commemorate, for example, hero, for example, 'di ba? Hindi naman yung birthday niya eh. Yung kamatayan niya. Kasi bakit death anniversary nag-holiday kasi death anniversary na ganito, ganyan na yung kamatayan. Kasi ito na yung moment na wala na siyang problema. Hindi niya na issue yung fuel fuel increase and rollback na wala namang gas, 'di ba? Ganon. Saka importante pa rin yung respetuhin natin ang isa't isa, 'di ba? Meron yan naghahanda, na ba? Anniversary, maglalagay ka ng pagkain diyan. Huwag mong galawin yan kasi kakainin ni lolo mo yan. Correct. Tapos pag nahuli ka, kumakain, sasabihin. Kinain, tapos pala yung daga pala yung tumira. Di ba? Respetuhin pa rin Respetuhin din natin kasi people have their own ways of grieving. Hindi talaga siya madali. Ganyan. Ayan. Ay. Well, anyways. Sabi dito, negative 100 ka na sa langit, Nicole. Practice na. Wag kang magulo. Huwag kang magulo dyan. Diba? Pero gusto ko lang din sabihin. Siguro iiwasan ka ng mga angels. Ayan dyan si Nicole. Ayun na yung judger. Ayun na yung judger. Uy, ayusin mo yung pakpak mo. Dadaan si Nicole na judger. Ano kaya, pag dumating yung araw, judger pa rin kaya ako. Oh well, nobody really knows. Wala. Pero 'di ba, ito yung masaklap eh. Lahat gustong pumunta ng langit pero walang gustong mamatay. Ay nako. Sabi nung isa dito, mas okay yung nag-grieve pero nanlilibre ng samgyup. May ganun din. Meron. Na the way for them to grieve is to have people around them. Yun yung coping mechanism nila. Coping mechanism nila. Na-happy sila, nahahappy yung iba. Meron na nagpapaparty, di ba? Meron. Sa ibang bansa ata, pag sa funeral nila talagang party, na may inuman. Correct. Kasi that's their way of coping and that's their way of grieving. So, we can't really tell. At hindi natin pwedeng sabihin na ito lang yung paraan ng pag-grieve. Tapos sabi ba dito ni Joe, ayusin mo yung halo mo, tabingi. Ganun kasi ni Go. Totoo, ganyan. Iniiwasan ka na ng mga diba? angel. Sabihin na, nandiyan na yung judger, yung halo! Uy, ayusin mo. Diba? Hindi planchado yung dulo ng laylayan ng damit. Ganon. But anyway, thank you for sharing your story with us. Salamat. At kung ikaw ay may kwento na gusto mo ding i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. I-shoutout ko lang si Erwin Dairit na nag-expect ng kanyang kwento pero hindi naikwento. Sorry na, sabi nung writer namin today daw Ito na rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!